Hello mga Lods, welcome back to my channel. So ngayon, tutorial tayo. Sa mga nahihirapan sa mga watch hour dyan, kung bakit ang tagal nila makagain ng 4,000 watch hour sa channel nila. Hindi naman sila nahirapan sa subscriber, pero doon sila nahirapan sa watch hour. Pero sa parte ko naman, dito ako na hirapan sa subscriber. Ngayon, unti-unti na tumaas yung subscriber natin kasi nag-DLS tayo. So, ituloy na natin to. Medyo gumagapang pa yung subscriber ko ngayon, pero pagpatuloy ko lang to. So ngayon, nasa 461 pa na ako guys, mga Lods. Kaya, post na natin to. So ang watch hour ko naman, kasi wala na akong problema, lagpas na ako, mga Lods. So, sa mga nahihirapan dyan, sa mga nagtatanong kung ano yung sekreto ko o techniques kung bakit abot ko agad yung watch hour ko in 1 month. So, napaka-basic lang yan. Tuturo ko sa inyo. Sa mga nahihirapan dyan, ito na ang solusyon nyo. Napakaswerte nyo na nandito kayo na maturuan ko kung paano kayo mag-gain ng watch hour. Hindi kayo mahihirapan. Mag-upload na kayo ng mga reviews, movies. Yun, kapag mag-click yun aasahan nyo. Hindi na kayo mahirapan sa watch hour. Okay? Okay. Para naman sa akin, hindi naman siya masama. Pagdating sa mga reviews movies, siguro yun lang talaga na reviews na yun talaga. May mga makita naman talaga natin na pagdating natin sa filters, mamaya ituturo ko sa inyo step by step process kung paano gagawin yung mga reuse movies na mag-click agad sa inyo in 1 week lang, kung paano maghanap ng Creative Commons mga reuse movies, tapos paano maglagay ng keywords para sa movies na yun para mag-click agad yung movies mo. At yun, siguraduhin ko sa inyo na makiklik talaga yung at movies nyo at hindi na kayo mahirapan sa watch hour. So, ano pa hinihintay natin? Bigay ko na sa inyo ang techniques ko kung paano ko ginawa yun. Okay? Okay? Ready ka na ba? Ready ka na? Okay. Turuan kita. Let's go! So hello mga Lods. So nandito na tayo ngayon sa screen recording natin para magsimula na tayo sa pagturo sa inyo kung paano nga ba talaga mag-download ng mga movies na hindi tayo makapiright at mga legit na mga movies at madali nang makatulong sa ating watch hour. Mabilis lang mag-click kapag ito ay re-upload natin. So ngayon, sundan nyo na lang mabuti yung tutorial natin para naman ay makatulong to sa'yo. So unang-una, punta muna tayo sa search, tapos mag-search ka dyan kung kahit anong movie. So ang i-search ko ngayon is yung mga Tagalog lang, Tagalog movies, kasi ang bilis talaga niya nag-click Lods sa aking channel. Ayan, Tagalog Action Movies 2021 full movies new. Yan. Tapos para malaman talaga natin kung real ba talaga siya, is kailangan natin yang pindutin yung tatlong dot yan. Tapos filters tayo. Filters, pindutin natin yan. Tapos, ayan na guys. Ayan na. Click natin yung Creative Commons. Tapos natin Creative Commons, i-apply natin yan. I-apply natin para malaman talaga natin na lahat na lumabas dyan na movies ay reuse. Pwede natin i-re-upload. Ayan na guys. Lahat na lumabas dyan ay pwede natin i-re-upload. So, pwede na kayong pumili dyan kung ano yung mga movies na nagustuhan nyo na pwede nyo i-re-upload sa channel nyo para iwas na din ng copyright.
So, piliin nyo lang ng maayos, lods. Kung malang gustuhan yung movies na mag-click agad. Pagkatapos, kailangan natin i-play yan. I-play natin para makita talaga natin yung description niya, kung may reuse ba talaga siya. Reuse content, reuse movies rather. Ayan, play muna natin. Tapos yung may arrow, lods, yung may arrow, pindutin natin yung arrow pababa para sa description, para makita talaga natin doon kung may Creative Commons reuse ba talaga siya. Ayan, pindutin natin yung, ayan na, scroll down lang natin pababa para makita natin kung Creative Commons. Ayan na guys, legit na legit, license Creative Commons attribution, license reuse allowed. Okay, so dyan pa lang maiwasan na natin yung mga copyright claim. So yan, pwede na natin i-re-upload dyan, i-download natin, tapos re-upload natin sa atin natin para hindi na tayo mahirapan sa watch hour. Mabilis na mag-click lang mga lodi, saglit lang yung watch hour nyo. Problemahan nyo na lang yung mga subscriber nyo din kung nahirapan kayo. So pagtsagaan muna natin pag BLS muna, view, like, and subscribe sa ngayon, kasi hindi pa naman talaga tayo popular na YouTuber. So kapit muna tayo ngayon sa mga BLS. Dito na muna tayo sa BLS Mientras hindi pa tayo nag-grow yung YouTube channel natin mga lods. So ayan mga lods, paano nga ba mag-download mga lods? So sa kasalukuyan ang ginagamit ko ngayon mga lods is yung VidMate. VidMate is, download nyo lang yan sa Google Chrome, search nyo lang VidMate. So kapag i-click nyo yung share, automatic madiretso kayo doon sa VidMate. Ayan, yung kulay pula na yan, VidMate. Kapag pipindutin nyo yan, automatic kayo maka-download dun. Yan, kapag pipindutin nyo, ayan, pipindot mo. So lumabas muna ng ads yan, hintayin mo lang saglit. Kasi ganyan talaga yan para makapag-download siya. Mabilis lang ito lang kasi yung ginagamit ko mga loads, kasi ang bilis niya mag-download. Kaya hintayin lang muna yung ads. Ayan na, lumabas na siya na analyzing. Kapag ganyan matagal yung analyzing niya, is i-cancel niyo lang muna. Cancel niyo, i-back nyo lang. Ayan na, tapos pagkatapos dyan mga loads, pindutin yung pula na arrow, yan yung gumagalaw, pindutin nyo yan. Ayan load, yan mga loading yan, lumalabas na. So ang pipiliin ko dyan is 360 play, kasi mabilis lang siya mag-download. 480 pwede din, 720 pwede din, pero ang pinili ko 360 kasi yan ang original na quality niya. So yung mga loads, mabilis siya mag-download at mabilis din siya mag-upload. Ayan, tapos para ma-download niyo yan, pindutin nyo lang yung download, automatic magda-download na yan. So pag pindot nyo sa download, ayan na, tapos download, ayan, para makita talaga natin kung nag-download ba talaga siya. So ayan na, ongoing na mga loads, ongoing na po siya ang download. Ganun lang pag-download mga loads, saglit lang yan. Ayan, hindi ko na i-download yan mga loads, i-post ko na yan kasi na-re-upload ko na yan sa YouTube channel ko, at isa din yan na movie na nag-click sa akin. Ayan na mga loads, saglit lang, basic lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.